makasaysayang araw po. It's showtime! Sa panahon ngayon, ang itinuturing ng marami na intelektual na wika, ang wika ng mga kolehiyo at mga unibersidad ay ang wikang Ingles. Ngunit sa kabila nito, may mga iskolar na patuloy ang pagtaguyod na buhayin ang wikang pambansa sa paggamit nito sa kanilang mga akda. 2 taon na rin akong inaanyayahan na maging hurado ng Komisyon ng Wikang Filipino para sa Gawad Julian Cruz Balmaseda para sa pinakamahusay na thesis at disertasyon na isinulat gamit ang wikang Filipino. Noong 2015, nagwagi si Dr. Marlon S. De Lupio, graduadong estudyante ng UP Diliman, para sa kanyang disertasyon na pinamagatang Sakdal, Kasaysayang Pangkalinangan ng Isang Kilusang Panlipunan 1930 to 1938. Gayong taon, kasama si Dr. Tereso Estuliao Jr., paham ng wikang Filipino sa larangan ng economics, at ang makata at kritiko na si Professor John Iremil Teodoro, aming sinuri at napagpasyahan na kilalanin ang akda ni Ginoong Roman R. Sarmiento Jr. II na ang mga kalamidad noong panahon ng Hapon sa Pilipinas 1942 to 1945 bilang pinakamahusay na thesis masterado at ang akda ni Dr. Gilbert E. Macarandang na Pagpupuok ng Kapangyarihang Politikal, Prosesong Elektoral sa Probinsya ng Tayabas 1846 to 1898 bilang pinakamahusay na disertasyong doktorado. Sila ang nagpapatuloy ng diwa ng kabayanihan sa pambansang wika ni Julian Cruz Balmaseda, makata, mandudula, nobelista, dalubwika, iskolar at kritiko. Isinilang si Balmaseda 131 years ago, January 28, 1885 sa San Vicente, Orion, Bataan, ang bayan kung saan namatay ang dakilang makatang si Francisco Balagtas. Nagmula siya from the ranks. Naging municipal clerk sa Bacoor noong 1902, principal teacher sa Caridad Cavite noong 1905, naging agent at field manager ng Bureau of Commerce hanggang sa maging direktor ng Surian ng Wikang Pambansa. Kahit tapos ng abogasya si Julian sa Koleyo de San Juan de Letran, ipinagpalit niya ang hilig niya sa batas at politika upang maging alagad ng letra. Bilang makata, noong 1906 sa edad na 21, unang nailathala at tula niyang Ang Kinabataan. Ito ang malaking ikotang pangyayari ng kanyang karera bilang makata na nagbunga ng tinatayang 830 tula, 44 na dula at 39 na katha. Isa sa mga pangunahing makata ng 20th siglo. Sinulat niya ang dulang Ang Piso ni Anita at Sino Ba Kayo? Siya rin ay isang mananaliksik. Sinulat niya ang 3 panahon ng tulang Tagalog noong 1938 at isinalin rin niya ang mga sanaysay ni Rizal at ang mga nobela ni Leo Tolstoy at Maximo Calao. Kasama siya sa nagsalin sa pambansang awit sa wikang Tagalog na pinamagatang O Sintang Lupa, ang batayan ng kasalukuyang bersyon natin na Lupang Hinirang. Ayon sa makatang si Binigno Ramos, si Julian ay isang dakilang makata na ang tayog, kataasan sa pag-iisip at talino ay di mapapantayan ng kanyang kapanahon. Ayon kay Lopez Santos, walang kasinsipag na mambubuo, hindi mangwawasak ng sariling wika. Upang ipakilala siya sa bagong henerasyon ng mambabasa, muling inilalathala ng KWF ang nakatatawang patulan niyang kolum ukol sa tunay na buhay at politika sa kanyang panahon. Naku, ang Maynila, sapagkat ayon nga kay Direktor Virgilio S. Almario, si Julian ang tunay na nagmana ng gintong panitik ni Balagtas. Ako po si Xiao Chua para sa telebisyon ng Vice. And that was Showtime.